Mula dito sa Libmanan, Camarines Sur, JFS na yan! Kaulay, ano? Sabi da po kaya ma'am ni Sir Jun, ano da po, ikaw da po ma'am ang singilon. Ay, inay, Diyos ko. Wala man akong pira. Ayun po ma'am. Mapareceive na lang po lugod kami ma'am. Ma'am, kayo po ang magpa-picture ma'am. Pero ma'am, kayo po ang may ma'am si kwarta. Taali pa po kayo kami sa naga. Ay, lani, ayaw ko. Wala man akong pira. Spreading love, happiness, and good vibes yan ang hatid sa inyo ng JFS Petals and Services. Hi mga ka-JFS, I am your Kuya Biggs, Tony Lancero, ang Mama's Boy Vlogger ng Camarines Sur. Sa ngayon, ako muna makakasama nyo bilang maging love ambassador ng JFS Petals and Services. Because we don't just create, we captivate. Kung sa mga nakaraang araw ay dinayo natin ang iba't ibang parte ng Bicolandia para pasayahin ang ating mga mahal na kababayan. Ngayon naman nandito tayo sa Libmanan, Camarines Sur para sorpresahin si Ma'am Gina na magdiriwang ng kanyang kaarawan. And this is your Kuya Biggs Trivia. Alam niyo ba na ang Libmanan ay isa sa mas dinarayong lugar dito sa Camarines Sur dahil sa angkin nitong kagandahan mula sa mga bulubundukin, karagatan, farm and resort at samot-saring mga resort. Kaya we salute all the people na nagpaganda ng Libmanan. Sa lahat ng LGU Libmanan, maraming salamat po. Kaya sa lahat ng mga galaero dyan, mga lakwatsera, a must visit place ang Libmanan, Camarines Sur. Pero bago ang lahat, tignan na muna natin ang mga packages na prepare ng kanyang mga pamilya kasama ang JFS Petals and Services. So meron tayong bilao ng palabok, a red ribbon cake, bubble balloon with happy 77th birthday mama. Meron tayong fresh flower bouquet with 10,000 pesos cash. At meron tayong message at ang super ganda ng card track surprise na gawa ng JFS Petals and Services. For our social media account, please like and follow our Facebook, Instagram, and YouTube at JFS Petals and Services. And to promote my own social media account, please follow me on Facebook, Instagram, and YouTube at Tony Lancero. Kaya tara't ano pang hinihintay niyo, samahan niyo kami dito lamang sa Libmanan, Camarines Sur para sorpresahin si Ma'am Gina. Let's go! Dito po kami sa location. Excited na po kami makilala po si Ma'am Gina. Kasama po yung mga JFS po namin. Kaya subscribe. Po. Nandito na po kami para po surprisahin po si Ma'am Gina. Maray na hapon po. Ay, pwede po mag-apot. Ini po si Arong ni Ma'am Gina. Hello po. Sisay po dyan si Ma'am Gina. Ay, may ido po. Ay, ido. Hello po. Marina, ano po? Po. Ma'am, Ali po. Ano po? From Beloy Daso, online credit po kami, ma'am. May delivery po kaya, ma'am, si Sir Jun. Delivery po, ma'am. Mga, ano po, ma'am, mga gamit po, ma'am, sa araw. Mga kawali, sa kusina po. Kaya ba, niya po dyan, ma'am, sa kotse. Pwede po yan, ma'am? Pwede, ma'am. Iyo po, ma'am. Ano, ma'am, may freebies po kaya siya, ma'am, duman, ma'am, sa pig-orderan niya. Iyo po, ma'am. Sa online credit po kaya yan, ma'am, sa application po, si Sir Jun. Sa online lang po kaya kami, ma'am, nag-uulay. Ng Sir Jun. Sir Jun. Si Jun and Rose po. Ay, hindi ko yan nagkanala. Anak niyo po ata. Kuya Junior na ata. Si Kuya Junior po. O Junior Paro. Opo, si Jun para po. Tapos, Nandyan po yung ano, ma'am, yung freebies po, ma'am. Ano na lang, ma'am, pakita na lang po, ma'am, na ano. I-receive mo po, ma'am, si item. Kaya po, kaya ma'am, magpa-picture, ma'am,
Na nakuha mo ma'am si item. Bigay mo sa akin. Yes po ma'am. Wala akong, babayaran mo na ako. Meron po ma'am, may babayaran po. Ay, wala akong pera. Eh paano yan ma'am? Sabi kaya daan niya ma'am, ano daan ma'am? Bigyan na po ma'am magsingil sa imo daan po. Ma'am, hindi ko alam yan. Ano na ba? Pailing na ma'am si item ma'am. O yan po kayo ma'am sa mga kaibanan. Okay lang po ma'am magpaiba po sa Indo para po maano, receive. Eh po ano kaya to ma'am? Dikit na amount man lang to ma'am, 4,500. Ay, inay, Diyos ko. Wala Eh, nga, anak ko pera. O paano daw po yan ma'am? Ay, bala. Ali po kami ma'am sa ano pa, ali pa po kaming naga. Bahala kayo ko na Junior, kaulam. Ayun po. Ay kaso sabi po kayo, Ay, kakaulay. Ano? sabi da po kaya ma'am ni Sir Jun, ano da po, ikaw da po ma'am ang singilon. Ay, inay, Diyos ko. Wala akong pera. Ayun po ma'am. Mapareceive na lang po lugod kami ma'am. Kayo po kayo magpa-picture ma'am. Pero ma'am, kayo po mi ma'am si kwarta, taali pa po kayo kami sa naga. Ay, lani, ayaw ko. Wala man kong pera. Ayun po ma'am, sa resibo ma'am, nyaon dyan. Pirma ka na lang po ma'am sa resibo. Para ma'am mapatunayan ma'am, na nailing mo po ma'am si ano, si item ni ma'am. Ilingan naman baka ma'am magusto po kamo sa mga item. Ay, kakaulay. Ay, wala man akong kaalaman yan. Ayun po ma'am. Ano yan, ma'am? Ayun ma'am. Pera. Ay, palit mo na yan. Ayun po. Dahil po kami ma'am, pwede ma'am mag-uli ma'am. Tatrabahan man lang po kami ma'am. Tatrabaho man lang po kaya kami ma'am. Kaya, 4,500 man lang siya ma'am. Baka ma'am, iba ka dyan ma'am. Ayun po. Ay ma'am, may kairibanan ka ma'am. Baka ma'am, pwede kita makasubli na lang. wala. Ayun po. Pero ma'am, mapapicture na lang po kami ma'am. Kaibanan po din ma'am sa laog. Hala, Okay lang po. Tapos mapirma mo na ma'am ang resibo na nakuha mo na po ma'am ang item. Ayun po. Ay, bigyan na lang po ma'am. marami ka na ala. Ayun po. Okay po. Huwag mag-alala, ipikit ang iyong mata, tana, pahinga muna. Ako nang bahala, mismo sa labis ang iyong nagawa, pahinga muna. Ako na, like, tara-tara. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ma'am, once again po ma'am, happy birthday po ma'am. Ma'am, joke lang po ito ma'am, 4,500 po. Yan. Ma'am, ayaw po kami daram kawali ma'am. Pero ma'am, dahil ma'am sa ano ma'am, dahil ma'am, ano ma'am ang okasyon ta ma'am, garo pinadrahan ka mo ma'am. Birthday mo yan ma'am? Oo. Pero ano po kang ma'am? 77. Uy, 77 na si ma'am. Dahil alata, garo lang si ma'am 76. Ay, sarap, 1 year lang pala ma'am ang ano. Yan nagbata ma'am. Ma'am, dahil ma'am birthday mo ma'am, siyempre ma'am, pinadigi ma'am kami ni Sir Junior at ni ma'am Rose. Para ma'am, itaw po ma'am sa mga sorpresa ma'am. Siyempre, dahil makukumpleto ang sarong birthday celebrant, pag una siyang marireceive na siya, palakpakan dyan. Yes, gayon man talaga ay. Garo nang gana si ma'am sa pageant, igosang siya. Siyempre, dahil makukumpleto ang sarong Reina kang libmanan, kung dahil siya makaka-receive ni Fresh flower bouquet with 10,000 pesos. Palakpakan dyan. Siyempre ma'am, wow, very emotional mo niyan si mother. Nag-iibi na agad tulo si ma'am. Siyempre ma'am, ang kaibahan po ang fresh flower bouquet with 10,000 pesos ma'am. Igwa dyan ma'am palabok. May cake po kamo ma'am, ali dyan ma'am, ali sa indong pamilya. Igwa ma'am po kamo ang bubble buffet. Bubble balloon na may happy 77th birthday po. Ali po sa imong mga aki po ma'am. So ano ma'am masasabi mo ma'am sa mga nagdadaralan po ma'am sa imo? Lalo naman sa aking ma'am, napadangaton kang marayta, nagpagibo po sa indo ng paagining way para ma'am ma-surprise po kami. Antuwa ko sa lahat ng mga pamilya. Diyos ko. Ngayon ko lang ito naranasan. Diyos ko. Salamat po. Pamilya ko. Lahat na. Diyos ko. Salamat. Salamat. Iyo po, ang message ba lang ni ma'am, isalamat na mareda po sa mga nagpapadangat da po sa iya. First time da po ma'am ni ma'am niya sorpresa da pong araw kay ini. And araw mi ma'am na deserve mo man ma'am ang araw kay ini sorpresa ta. Ika ma'am is naging dakulang dakilang ina sa mga aki mo po at sa mga kapitbahay mo po at mga nagmamahal po sa inyo sa buhay. So palakpakan na po sa mga nagpapadangat ni ma'am.
Pag dahil nagpadangat, unang 500 at siya. Yan. Mas ma'am, sa iling ko, gabong, ma'am, maugmahon po sila, ma'am, tayo ba po kang kwarta mo niyan? Iyo po, ma'am. Ay, syempre, ma'am, agadan taman daw po. Garot sa sir, ugmahon si sir, may 500 at siya. And syempre, ma'am, agadan taman po ng ibang mensahe. Iba pong mensahe po ito, yung mga mahal po nito sa buhay na niyaman po niya. May tugang po si Ma'am Digdi or Aki or Ago? Si Aki niya. Ay, sige po, ma'am. Sige po. Pa-message lang po, short message lang po sa inyong ma'am. Aki nito, ma'am. Aki ko. Ano pangalan nito, ma'am? Siya. Francia po, kapangalan ni mama. Ano po ang message nito po kay Ma'am Gina po? Happy birthday, ma. Sana maglawig pa ang buhay mo. Para may paya ka mag-ibana. Yes po, palakpakan naman po dyan. Very short message lang po yung binigay po ni Ma'am Francia, pero yung una niyang message na kiss is hindi po hindi po yun ma-measure ng kahit sino man po. At siyempre alam naman po natin na isa pong dakilang ina si nanay at mahal na mahal ka po ng mga anak mo po. So meron pa po kayo na gustong mag-message po dito? May anak or kapatid pa po ngayon? Meron pa po dyan or representative po? Anak po ni Ma'am? Manugang. O sige po, representative na lang po Manugang. Ayun na mami, ka na mami. Naiiyak. O mga apo na lang daw, isang apo daw, representative daw. Isang apo. Minsan na tayo mag-birthday sa buhay natin. Isang mensahe, kahit very short lang na message. Ano pangalan niyo, ma'am? Rupa po. Rupa. Masabi ko lang kay mama, happy birthday, ma. Sana lagi kang malusog. Yun lang, sana makasama pa ka namin ikaw ng matagal pa. Yun naman. I love you. Palakpakan naman tayo dyan. Siyempre yung matatandaan mo talaga dun is isang word ng I love you para sa isang lola. At alam naman po namin na mahal ka po na maraming apo niyo po. Isa lang po sa nagmamahal po sa inyong apo. Ilan na po yung nanay yung apo niyo? Marami, 30 lang. 30 na po nanay? Ang konti naman ng pamilya niyo, nay. Ilan yung anak niyo? 10. 10 ang anak niyo, nay. Grabe si tatay Yan, masipag si tatay. Wala na tatay. Wala na, kaya pa sana mag-11 ng anak. Kasi wala na daw si tatay. Okay lang po yung nanay dahil po sa pagmamahal ng mga pamilya niya po kahit wala po si tatay ngayon. Nakaarawan niya po is marami po nagmamahal sa inyo. At syempre naman nanay, kahit wala po dito si Sir Jun at si Ma'am Rose, ay napadala po sila sa inyo nanay ng isang mensahe po. Salamat. So ang sabi daw po, galing po ito kay Sir Jun at kay Ma'am Rose and family po. Mahal kong mama, alam kong hindi mo ito inaasahan ngayon. Kaya kahit sa ganitong paraan man lang, mapasaya kita sa tulong ng aking mahal na asawa. Mama, happy 77th birthday. Hangad ko sa iyo ang mabuting kalusugan at marami pang birthday ang dumating. Hindi ko man ito masabi sa inyo in person pero mahal na mahal kita. Thank you sa pag-aalaga sa amin simula noon hanggang ngayon. Thank you sa pag-iintindi sa akin. Lalo na kay Ambel, hindi mo siya pinapabayaan. Thank you sa pagmamahal, pag-aruga at suporta mama at sa inyong paggabay para maabot ko ang pangarap ko. Salamat ma sa pagiging lola at mabuting mama sa amin. Mahal na mahal ka namin ng mga apo at mga anak mo. Kaya ikaw naman ang aalagaan namin ngayon. Mag-iingat ka palagi. We miss you mama and I love you. So, nanay, kahit wala po ngayon si Sir Jun at si Ma'am Rose ay napakita pa rin nila yung pagmamahal nila po sa inyo nanay. So ano po yung nanay masasabi niyo po kay Sir Jun at kay Ma'am Rose po? Salamat anak. Dahil ngayon ko lang naranasan to. Swerte binigay mo sa akin. Anak, salamat sa inyo lahat. Wala akong pinipili. Lahat kayong mahal ko. Lahat. Salamat. Yes naman. Tama naman yung sinabi ni nanay. Kahit marami siyang anak ay wala siyang pinipili, lahat nila pantay-pantay na mahal ni nanay. At nanay may lumapit po si Sir po? Isip bata, anak. Ay. Ito na lang ang inaalaga ko. Yan ang ambin. Si Ambin. Okay po. Ambin, isang yakap at isang kiss naman kay mama. Yay! Very sweet naman si Ambin. Kahit si Sir Ambin hindi makapagsalita pero isang kiss at isang yakap sa kanyang ina ay napapakita niya na ang pagmamahal niya po sa inyo at nagpapasalamat din po si Sir Ambin sa inyo dahil po sa pag-aaruga niyo po sa kanya.
At syempre, ayan mga ka-JFS, live na live pa rin tayo dito sa Libmanan, Camarines. So syempre, hindi makukompleto nanay ang iyong kaarawan kung hindi siya mag-blow ng kanyang candles kasama ang red ribbon cake. So kaya tara't samahan niyo pa rin kami dito sa Libmanan para handugan si nanay na isa pang awitin. Ayan, live na live pa rin tayo dito lamang sa Libmanan, Camarines Sur para ipagdiriwang ang kaarawan ni Nanay Gina. At syempre, hindi makukompleto ang birthday celebration kapag hindi natin siya kakantahan ng isang happy birthday na traditional. So ready ba kayo dyan? Ready! Yes, in 1, 2, 3. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Yan nanay, once again, happy birthday po sa inyo nanay. So nanay, close your eyes and make a wish po. Close your eyes and make a wish po nanay. Mamaya na po. Blow your candle na po nanay. Palakpakan naman siya! Siyempre nanay, dun sa unang venue po natin na hindi po nakapagbigay po ng mensahe po ang isa sa inyong mahal na anak na si Kagawad. Kaya ngayon po ay magbibigay po ng mensahe si Kagawad para sa birthday ng kanyang mahal na ina po. So Kagawad po, ay nanay, isa pa daw pong blow your candle. Iipan nyo na lang nanay. Yay! Parang maganda. So ngayon, tawagin natin si Kagawad para po magbigay ng mensahe para sa kanya ng ina po. Para po sa lahat na naririto po, nakikitumaro po sa karawan ni Mother. Maray na hapon po sa inyo gabos. Ma, happy birthday. Ang mensahe ko lang sa iyo, Mana, tawa ka pa ni mas halawig pa na buhay sa tuyang kagurag na sa 77 mong kaarawan. Ang wish ko lang sana okay lang na ano, basta mayo kitang namamatayan na ano po mas sa tuyang hawak. Ma, happy birthday, I love you. So thank you so much po Sir Mario. So isa pong palakpakan para kay Sir Mario. So Mario para Kagawad! Yes naman. So kilala pala dito nanay ang mga pamilya niyo po. Ikaw naman ba naman may 10 anak? Diba hindi ka pa makikilala? Siyempre nanay. Talagang nanay, hindi lang po yung mga mahal niyo sa buhay ang mga nandito. Kasi kung makikita niyo po nanay, ang sobra pong dami. First time po namin pumunta po sa isang lugar na ganito po karami ang mga tao. Kaya palakpakan po namin tayo dyan. So once again po, thank you so much po sa lahat ng mga pumunta. Siyempre po yung last message po ni nanay sa lahat ng mga pumunta po sa birthday niya po, sa lahat po na nagbigay po ng mensahe para sa kanya po. Salamat sa gabos kong mga tugang. Gabos na mga kapatid, mga lahat ng iyo. Salamat. Salamat. Yung nagsulang na naranasan sa ganyo. Kaya ang hinihili ko sa kaumanang timaran. Dahil sa pagdilusukay ko, ang lang naman naranasan ng mga Salamat.
Ayun nanay, maraming salamat din po at naging parte po kami ng inyong kaarawan po ngayon nanay. At syempre nanay, yung sinasabi niyo kung hindi niyo po in-expect ang mga bagay na mga ganito. Syempre nanay, deserve niyo din po nanay ang isang ganitong klaseng event dahil isa po kayong dakilang ina na nagbigay po ng pagmamahal at nagaruga sa inyong mga anak at mga apo po. Kaya once again nanay, from JFS Petals and Services, ano ma'am, gusto po namin kayo pasalamatan at happy birthday po sa inyo nanay. So, yan po. So, ngayon po, maraming salamat po sa mga nanood. Kaya sa lahat na magpapabook dyan, sa JFS Petals and Services, nasa link po namin kung paano po kayo magpapabook po sa amin. Kaya once again, nanay, isang flying kiss and babay na po. Flying kiss.